Isang mahabang kalsada lang eh. Saka mga konting-konting ilaw. Paminsan-minsan may mga sasakyan na nagliliwanag. Pero mas mahaba yung ano, madilim lang. Madilim lang, di natin kita. Pero ayun yung ano, I Love Verona. Nasa yun. Hey! Na brownie. Bisit na brownie yan ah. Bigla sumusulpot. Wala makita. Maski ako hindi makita. Masyado madilim. Hoy, paniki na. 151 121 kilometers. Paniki Tarlac. Hindi ka makapag-selfie, madilim. Next time magsama tayo. Masarap to pagka marami. Sama natin Team Apple tsaka ibang mga kapotpot. Yaya Ride Baguio. Dito hindi mo alam kung nasaan ko eh. Puro ganito lang nakikita mo, kalsada tsaka yung gilid na yan, no? At may sa gilid, wala ko nakikita ko mga puno at saka mga bukid. Sa camera di na mapakita eh. Pero ganyan lang view natin. Tsaka yung mga nakakasalubong na sasakyan. Ito. Bye-bye. Yeah, time check 7:30 ng gabi. Ang tagal natin hindi nag-ride out ng ganitong oras.
MacArthur Highway na tayo. At norte ulit ang ruta natin. Siyempre pagka gantong gabi ang ride out natin, alam nyo na medyo malayo-layo na naman to. One shot Baguio tayo mga kapot-pot. ...226 kilometers ang biyahe natin from Marilao, Bulacan to Baguio. Karamihan niyang patag, ang puro ahon lang pagdating natin sa Quezon Road. 7:45 Balagtas, Bulacan na tayo. Shoutout Uy si Batman. Dapat kasama dito si Uy si Batman eh. Kaya lang meron siyang family matters na kailangan atinan. So pass muna siya. So yung Team Apple niyaya ako, kaya lang walang pwede sa kanila eh. So solo ulit tayo. Yun, shoutout sa inyo mga master, idol. Sabay ko yung idol natin, no? Ayan, shoutout sa inyo lahat. Ingat master. Sayang din eh, inaya ako Team Apple eh. Sir Noel hindi pwede, si Charles hindi pwede, si Doc pwede siya kanina pang madaling araw sana. Kaya ako naman hindi pwede kanina madaling araw. Si Batman, yun nga, may family matters. So next time na lang, antay kayo mga kapot-pot. Alam ko marami nag-aantay sa inyo na mag-reunite kaming Team Apple. Pero wala, hindi pa magtagpo yung schedule eh. ...8:06, arko na tayo ng Malolos, Bulacan. Mahaba tong MacArthur Highway na to. Kung mga kalahati siguro na yung mula ang MacArthur Highway, mula Monumento yan hanggang Apari. Apari ba o Pagudpud? Basta hanggang tuktok ng Luzon. Tapos ang kailangan nating tirahin ang kailangan natin tapusin kalahati yata to hanggang sa Rosario, La Union. Maayos-ayos naman ang kalsada rito, kaya kampante tayo sa MacArthur Highway. Nung nakaraan bumiyahe tayo ng gabi dito eh, nung nagmaliko Pangasinan tayo. May konting parts na madilim pero manageable naman. Ang dami rin pating bagong establishment dito sa MacArthur Highway. Kaya nakadagdag din sa liwanag eh ng kalsada.
Gaya SNR. Tapos banda ron mamaya ang daming mga bago restaurant, lalo sa Apalit. Ulit siya. Sana, mag-quick break natin. Wala. Wala. Ano ito? Ingat po, ingat. Okay. Sige. Kapuhay po tayo. Baguio. Bagyo. Ano ba? Okay, thank you. Ano ba? Okay, ingat, ingat. Malolo City Hall na tayo. Dito marami rin tao pag gabi. Mga nag-jogging, tapos may mga pagkain dyan, tambayan. Hindi na natin masyadong kita ngayon, madilim na. Pagka gantong nag-night ride, sa totoo lang minsan parang kala mo nasa stationary bike ka eh. Parang yun at yun lang nakikita mo, ganyan no, diretsong kalsada. Unless mayroong mga malalaki establishment na mailaw. Nakakamiss din mag night ride ah, lalo nang maramihan. Yung kagaya dati. Well, sana next time makasama natin Team Apple tsaka mga ibang kapot-pot. Ngayon na lang ulit ako nag-ride ng gabi nag-ride out. Ang pinakahuli ko matagal na. Kasi yung nakaraan mali ko madaling araw ako nag-ride out nun eh. Ngayon na lang ulit yung mag-overnight na ride. One shot Baguio, kaya natin gabi tinitira yan kasi sakto eh. Oh, tahimik ngayon dito ah, Sunday night. Usually maraming tao dyan. Time check 8:48. Arko na tayo ng Pampanga.
9 PM, mapalit na tayo. Bali 33 kilometers hanggang dito. Divide and conquer lang ulit tayo. 50-50, 50-50. Apat na 50. Tapos ahon. Oh, may kapot-pot tayo rito. Kapit-bahay mo si Chef? Pero kakilala mo siya? Ang pangalan mo, Master? Dan po, Dan. Dan. Yan. Ayos. Dito natin siya nakasabay sa San Simon. May checkpoint meron. Kaya sa San Matias. Yun o, sarap pag-bike shop, Pampanga. Standby kayo dyan mga kapot-pot. Magpapayaya ride tayo sa Pampanga. Time check 9:37. 43 kilometers. Nandito na tayo sa Arco ng San Fernando. Mahaba-haba ang papadyakin natin ito sa dilim. Feeling ko ang liwanag na ito masisilayan na natin sa bandang Tarlac na. Wala tayo magkwentuhan na mahaba-haba. Habang paggabi ng paggabi, pakonti ng pakonti yung nakakasabay nating sasakyan sa kalsada. Pero hindi naman mauubos yan. Dito sa MacArthur Highway, 24 hours maraming makakasabay. (9:37) tawid tayo ng flyover Olongapogapan Road. Tapos hanap na tayo 7-Eleven. First stopover natin para sa 50 kilometers.
Yun, wala palang 7-Eleven. After ng flyover Alphamart meron. Dito muna tayo. Pero may siopaw ba sa Alphamart? May 7-Eleven lang tayo. Alexa lang. Putik, wala palang 7-Eleven agad paglampas ng flyover ah. Medyo malayo na yun, napadyak natin. Yun, 7-Eleven 3 kilometers away from ano, dun sa flyover. Nasa 176 kilometers pa hanggang SM Baguio. So another 50 ulit tayo. Sa 100 pahinga tayo ng isang ulit solid na pahinga. Pero dito takbong relax lang tayo dahil mahaba pa naman. Dahil mahaba pa ito eh. Sarap din ang panahon, malamig. Kaya masarap pamadyak. Ako lang ba nakakaramdam nun? Ba't pagdating sa part na to, kahit mukha siyang palusong, parang ang bigat na badyakan. Parang magnetic yung kalsadan ko eh. Yung nakaraan, ganito rin naramdaman ko rito nung bumiyahe ako maliko.
false flat pala. Kaya mabigat yung padyakan. 1%, 2% na dire-diretso eh. Merong bike lane dun sa kanan eh, oh. Kaya lang madilim eh, tsaka maligas-gas dun. Minsan may mga rough road, may mga rough parts pa. Dito muna tayo sa main road. Total konti naman ang sasakyan. Mas makinis dito. Tsaka mas maliwanag ang bahagya. Kasi daming ilaw sa taas oh. Dito tayo sa SM Telebas Tagan. Kasunod ito, ano na, Angeles Pampanga na yung arko. Time check 10:41. Pang 60 kilometers dito sa Angeles City, Pampanga. Pag dito ka sa Angeles, para kayo nasa Clark. Maganda ang bike lane. Ayan o, dire-diretso lang. Kaya dito stay tayo. Ang maganda sa bike lane dito, makinis din siya. Tsaka maliwanag. Hindi kagaya doon sa kabila, bago nito, San Fernando, may mas maluwag yung bike lane, kaya lang madilim. Tsaka maraming rough road na part.
11:58, 66 kilometers. Nasa Clark na tayo. Kaya sa kaliwa, medyo madilim lang, hindi kita yung ano. Dito hindi sigurado kung pure gold talaga yan eh. Pero pure gold daw yan eh. Uy, doggy! Labas! Brownie, namahama siya sa gitna ng kalsada. Buhay na buhay dito. Ang daming tao sa dao. $11:15, mabalakat na tayo. 72 kilometers hanggang dito. So 28 kilometers pa. Bago tayo magpahinga ulit ng 100 kilometers. Bandang Tarlac na yan. Hindi ako nagkakamali, Tarlac na yun. Yung pang 100 kilometers natin. O tama, parang nakaraan, nagbalik ko, doon ako nag-guards. Tayong tao. Pag dito papuntang Pampantarlac, medyo maganda takbo natin dito kasi medyo banayad na palusong to eh. Hanggang Bambang Bridge. Actually hanggang pagkatapos ng Bambang Bridge, banayad na lusong yan, Tarlac. So medyo mabilis-bilis na. So medyo magaan-gaan ang takbo natin. Medyo nakaka-relax din tayo. Hindi kagaya kanina sa San Fernando tsaka Angeles, 1%, 2% na mahaba. Yun, 11:26, 76 kilometers, Bambang Bridge na tayo. Diretso na lang tayo, hindi naman tayo makapag-selfie dahil madilim. Hindi ako makikita.
patay yung... Dito sana ako mag-selfie sa may I Love Banban. Sa may I Love Bamban, kaya lang walang ilaw. Ayan, dati may ilaw yan eh. Bale, diretso na tayo. Maraming selfie naman. Nakaraming selfie na tayo dyan dati. Ay, ito karamihan ito, puro lusong na banayad. Yun lang, medyo madilim pala rito after ng bridge. Buti malakas yung ilaw natin. Sarap ng takbo natin after ng Bambang Bridge. Makinis yung kalsada, tsaka konti sasakyan. Medyo madilim nga lang ng konti, pero konti lang naman kung may ilaw ka na maayos. Nothing to worry. Sarap mag-bike. Buti maganda kondisyon ng bike natin. Shoutout, sarap mag-bike. Alaga sa pa-condition yung bike natin. Kaya kayo mga kapotpot, kung gusto nyo bago mag-ride, huwag kalimutan pa-condition ng bike. Sarap mag-bike shop sa Pampanga. Meron sa Quezon City, meron din sa Pampanga. Pa-overhaul nyo para mas maganda. Maganda takbo, garantisado sa long ride. Shoutout sa mekaniko namin, Kuya Jaime. Tsaka sa mga staff dyan, sarap mag-bike shop. Angel, Destiny Angel. Tsaka sa Pampanga na rin, shoutout. Yan ang itsura ng ating gabi sa Tarlac. 11:37. Kaya kung nagbabala kayo mag one shot Baguio na gabi ang alis, ganito expect nyo. Pero hindi naman lahat ganyan kadidilim. Meron din mga maliwanag tulad yan, no, sa unahan. Natin naka-blinkers eh. Kasi sa magdamag baka hindi umabot kapag ka naka-steady lang siyang diretso. Steady diretso. Naka-steady lang siya. Pero nakatungo naman yan. Sarap mag-bike. $11.40, 82 kilometers, kapastar lang ka tayo. Haba rin talaga ang Tarlac eh. Buti na lang talaga at maganda ang kalsada rito. Kahit medyo may part na madilim, di mo kailangan mag-alinlangan na baka biglang may lubak. Tsaka karamihan naman maliwanag. Kapas Public Market.
alas 12 na, nakaka 90 kilometers na tayo. Last 10 kilometers para mag 100. Pahinga ulit tayo, kain tayo ng mabigat-bigat. Kanin tayo tapos pahinga. Siguro makalahating oras para mapahinga ang muscle natin. Wala masyadong ano rito ilaw-ilaw. I mean, walang establishment. Pero okay lang, 7 kilometers away pa naman bago mag 100 kilometers. Pero ang lamig. Ang lamig dito sa Tarlac. Ramdam ko yung gilaw eh. Hirap akong pagbawisan. Kahit wala tayong masyadong view na may pakita, inoon natin yung camera para magka-idea kayo sa dadaanan ng gantong oras pag mag-one shot Baguio na hating gabi. 12:12 ng hating gabi, ganito itsura. Ano na tayo, malapit na tayo mag Tarlac City. 94 kilometers na to eh, galing Marilao. Mag-selfie sana ako, kaya lang madilim. Saka wala masadala ng ano, ng bisikleta. Bali na. Kaya mo na. Next time na lang. So 12:21, Hacienda Luisita na tayo. 97 kilometers pa lang dito. Meron pang 3 kilometers bago tayo magpahinga. Natitempt na ako mag 7-Eleven. May nakikita ako, baka mamaya kasi pag ilampasan natin yan, baka mamaya malayo pa yung kasunod. Ayun no. Okay lang din, walang lamesa sa labas. Mandaron tayo. Ayun no, sinasabi ko. Madilim pagkatapos, hindi, okay lang pala. Kasi andyan sa unahan yung ano eh, SM Tarlac. So malamang marami naman dun sa paligid nun. Yung sinasabi ko. Dito ang pang 100 kilometers natin, dilim oh. Bale, tansya ko na ang bandang unahan, may mga makikita na tayong kainan dyan. Kahit di na 7-Eleven pala. Yung mga 24 hours na karinderya. 12:28, 100 kilometers hanggang dito. Tarlac City pa rin to. Yun pala, may 7-Eleven.
Antok ako. Show pa ulit. Purga tayo sa siopaw. Lang yung nag-timingan natin. Nag-tsempohan ko 7-Eleven. Walang upuan sa labas. Actually meron, kaya lang naunahan ako isang grupo nun. Eh baka masaktan ko lang sila. Dito na tuloy ako sa labas. Bala ko pa naman umidlip dapat. Kahit mga kalahating oras siguro. Pwede na ako dito. Kain muna tayo. Nanghingi na lang akong karton sa loob. Pangsapin ko, dito na lang muna ako sa gilid. Kasi bala ko umidlip nga. Medyo nakaramdam ako antok eh. Kailangan nating bumawi ng kahit kalahating oras siguro. Kalahati isang oras. Dito na lang ako, sa lampak na lang ako after kumain. Sarsa. Bago na pangalan ko ngayon. Ako na si Ian Pao. Puro siopaw kinain ko eh. Hindi ako nakapagpahinga rin sa 7-Eleven. Sasalampak sana ako. Kaya lang paglatag ko ng karton, ang daming pala. Ang daming mga insekto. Parang may pulgas pa yata. Hanap ako ng ibang papahingahan. Diretso lang siguro natin. Mamaya na tayong pahinga sa 150. Total malamig naman. Samantalahin natin. Malamig talaga. Gusto ko nang mag-jacket sana eh.
Pero mamaya konti, tansyahin natin, kaya pa naman. Isang Tarlac na tayo, hindi lang masyado makita at madilim. Uy, tumahimik ah. Halos wala tayong kasabay na sasakyan sa kalsada. Meron na ulit. Patahimik na ng patahimik ah. Pakundi na pakundi yung kasabay natin. Pero okay lang, maya't maya naman may sumusulpot eh. Na tricycle. Yan, motor. Minsan may mga part na sobrang dilim, binubuksan natin todo yung ilaw natin kasi halos wala ka talaga makita. Malungkot na rito ha. Wala na tayo masyado nakikitang bukas na establishment, mga convenience store, tindahan. Wala na. Isang diretsong kalsada na lang. Buti nakapag-merienda tayo doon sa 7-Eleven kanina sa 100 kilometers. Ngayon naka 110 na tayo. Solong-solo natin yung kalsada. .30 na madaling araw. .20 na madaling araw. Tapos na yung Tarlac City. Herona Tarlac. Tayo makita sa gilid, pero malawak na bukirin na yan. Kabila pabrika.
Ito naman tayo sa halos walang makita. Isang mahabang kalsada lang yun. Saka mga konting-konting ilaw. Paminsan-minsan may mga sasakyan na nagliliwanag. Pero mas mahaba yung ano, madilim lang. ...109 kilometers daw hanggang Baguio. Kundi na lang, 250 na lang yan. Madilim lang, di natin kita. Pero ayun yung ano, I love Herona na sign. Hey! Bisit na brownie. Bisit na brownie yan ah. Bigla sumusulpot. Wala makita. Miski ako hindi makita, masyado madilim. Hoy, paniki na. 151 121 kilometers. Paniki Tarlac. Hindi tama kapag selfie, madilim. Hindi ko pa rin may turon. Nakatakot eh. Ang dilim. Yun, nakatikim na ng liwanag. Paniki General Hospital. Tapos malamang dilim na naman to. Isang mahabang dilim na naman. Ayun no. Yun lang ang disadvantage kapag gabi ka tumitira. Dahil syempre yung mga arko, hindi ka makapag selfie. Tulad dito sa vlog, di natin mapakita. Pero okay. Pero ang advantage na naman, syempre walang araw. Walang araw nga naman. I mean, hindi ka bilad sa araw. Mas malayo mararating mo. Mas mabilis ang pacing. Next time magsama tayo. Masarap to pagka marami. Sama natin Team Apple tsaka ibang mga kapot-pot. Yaya Ride Baguio. Uy, may buwan pala. May ilaw tayo kahit na paano. Thank you Lord. Kita ba sa GoPro yung buwan?
Ayun, no, may 7-Eleven na maayos. May upuan sa labas. Kaya lang yung momentum natin nandito. Mamaya na tayo magpapahinga. 125 kilometers pa lang eh. Sa 150 na tayo magpahinga. Isang one time big time na pahinga. Makaidlip. Dito hindi mo na alam kung nasan ka eh. Puro ganito lang nakikita mo, kalsada tsaka yung gilid na yan, no? Ito may sa gilid. Wala ko nakikita ko mga puno at saka mga bukid. Sa camera di na mapakita eh. Pero ganyan lang view natin. Tsaka yung mga nakakasalubong na sasakyan. Buwan sa taas. Ay, salamat, nagliwanag na ulit. Kinakabahan ako kanina eh. Nag-iba na yung kulay ng ilaw ko eh. Hindi na siya yung fully charge eh. Nagkulay dilaw na siya eh. Kanina blue yan eh, nung fully charged pa eh. Takot pa ako kanina, may nakita akong tao dun sa gilid ng kalsada. Buti na lang na 224, pungkada na tayo. Pang 132 kilometers na yan. So another 18, pahinga na tayo. Yes. Pungkada public market. .243 San Manuel, 138 kilometers. Halos wala rin makita. .254 gagi. Nabipikit-pikit na ako ah. Antok, kailangan natin magpahinga talaga. Maka-idlip. Iski mga isang oras siguro. Kailangan oras, ang oras na idlip. Ang next stop natin sa Rosales, Pangasinan na. 8 kilometers na lang bago mag 150. Nakaka 142 na tayo eh. Putik na, nasa gitna ako ng dilim. Kanina ko pa gusto sana huminto. Tuyo na yung labi ko. Gusto ko minom, hindi ako makahinto. Namayang konti pag maliwanag. Takot din ako eh. Go, Pangasinan! Yes! Kitang kita, walang daya. Kahit sa dilim, kitang kita pa rin. 148 kilometers. Bandang una, nagpapahinga na tayo. 3:10 ng madaling araw. Yeah! Welcome to Pangasinan. Anak na lasi, sabi ng lola ko. Salamat, maliwanag pagpasok ng Pangasinan. Kanina doon sa dilim medyo nakakatakot din eh. Kahit alas 3 na madaling araw, siyempre mag-isa ka lang doon. Nandalang ng sasakyan, ang dilim pa.
Sa bukid yung kabilaan. Dito na natin ipahinga yung 150 natin. Naka 149 na rin eh. Kulang lang ng ilang metro. Dito ang 150 na natin. May maayos na kainan eh. Tsaka pahingahan. Tsaka makapag-CR rin. Ilang gulay, te? Wala. Sinigang. Ay, ito. Meron okra pala. Okra. Isang manok, tsaka isang Ayun, okra. talong. Ayun, talong lang. Ayun, talong. Talong, tsaka manok. Manok. Isang kanin. Buti may gulay. Maayos yung pahingahan natin. At isa tayo sa Salampak. Saka makapagpahinga ako ng maayos dito. Hindi pa mag-aalala doon sa bike. Makaidlip. Hindi sa kaya ng bus, bus kaya ako. Ayun o, 5 stars. Sakto sa compartment yung ano yan. Bisikleta. Antok ako. Saan yan? Facebook? Facebook tsaka YouTube parehas. Ay, thank you Lord. Meron tayo maayos na kainan. Pahingahan pati. HOW. Harap. Galing kang milk balik ko, sir, ah. Nakaraan. Yan, how? Ha, 78 kilometers na lang. Nangyayas ang Baguio. So game plan, another 50 kilometers. Tira tayo, saan yun? Rosario siguro yun. Tama, Rosario La Union. 50 kilometers hanggang doon sa may 7-Eleven. Tapos yung remaining akyat mamaya. So gagawin natin 50 kilometers hanggang Pugo, La Union. Tapos yung remaining papuntang SM Baguio via Quezon Road 78. So
28 kilometers na ahon, tsaka natin natsagain. Tansya ko siguro mga kung 3:36, pahinga tayo hanggang 4 PM. Pahinga tayo hanggang 4 AM siguro o 4:30. Tapos mga 7 AM nasa baba tayo. Rosario La Union. Tapos mga tanghalin tapat. Siguro mga alas 12 ng tanghali. Nasa ano tayo, taas na tayo, Baguio. Estimate natin mga 12 ng tanghali, Baguio na. Tapos diretso lang tayo sa bus station. Uwi na. Pahinga muna tayo dito. Igip muna tayo para maka-recharge. So mamaya pag-gising kape para meron tayong energy. Pakakyat. Antok. Good night. Yun, 4:39 na. Rosales, Pangasinan na tayo. SM Rosales. Ang lamig, grabe. Napasuot na ako ng windbreaker. Hindi ko kaya yung lamig. Nagpahinga pa ako kanina. Tsaka tingnan yung mga tao, lahat naka-jacket oh. Parang ang lamig talaga. Malamang na mamaya ang lamig din sa Baguio pag-akit natin. Diretso lang tayo dito sa MacArthur Highway. Nung nakaraan, nag-ride ako sa Maliko, Pangasinan. Diyan, kumanan ako dyan sa may McDo. Papuntang Tayug dyan sa kanan. One kilometer na lang, Villasis, Pangasinan na. Yun o, Villasis, Pangasinan. 4:46 ng umaga. 151 kilometers hanggang dito.
Urdaneta. Teka, selfie muna. Ganda yung pwesto eh. 502 167 kilometers. 157 kilometers. Ano to? Parang ngayon ko lang to napansin Andyan na ba yun ng mga dating nag-north Luzon? Andyan na ba yan ng dating nag-ano kami? One shot Baguio. Bago yata to. Yun no, sarap. Alas 5 ng umaga, nasa SM Urdaneta na tayo. Dati pag nag-one shot Baguio kami, tanghali dito, ang init. Grabe, ang hirap dito. .540 Binalonan, Pangasinan na tayo. Ang dilim pala rito. Wala na makita kahit ano. McDonald's sa Jollibee, Binalonan. Kita ba yung buwan? Ang ganda, ang laki. Ano na, 5:56 na umaga. Ang dilim pa, tsaka hindi pa nawawala yung buwan. Hindi ko na alam kung nasan tayo. Ang dilim kasi. Binalonan pa ba to? Sa pagpasok ng Binalonan, puro dilim eh. Ganda ng buwan, sana makapture sa GoPro. Aluragot Bridge tayo. Ayun na, kita na yung mga kabundukan ng Baguio. Baguio ba yung nakikita natin o ano, Maliko? Shuy, ganda.
Ay, thank you Lord, maliwanag na. At kitang-kita na yung buwan, no? Sana makita sa GoPro. Ang ganda. Ano na tayo, Pasurubio, 6:11 AM. 177 kilometers. 23 pa bago tayo magpahinga. Nabibigit-bigit naman yung 19 kilometers pa hanggang Rosario daw yun. Sa may 7-Eleven doon, papahinga ulit tayo, trip ulit para makabuelo bago umahon. Kasi ako na yun pagkatapos ng Pakenon Road. Uy, wow! Yan na yung mga bundok. What a beautiful. Good morning, thank you Lord. (6:36) 180 kilometers. Season Pangasinan na tayo. Makapag-selfie rin. Wow! Yan, nakita ko yung mga bundok. Bigla ako napagod. Bumagal sobra yung takbo ko. Gusto kong pahinga muna talaga. Gapang tayong konti pa, 15 kilometers hanggang Rosario. Tapos pahinga tayo. Iglit. Pagod na agad, di pa man tayo umahon. Kailangan na lang magpahinga. Kaya ako nang hina. Ano tayo? Gel muna tayo para may instant energy. Mo talaga ako. Hindi mo nito posiba ako. Ito sa Kauringan, Season Pangasinan. Nakita ko na may isang upuan dito. Pangat ba to? Ang bigat eh.
ang mahirap ito sa Baguio ride. Pupunta muna sa patag, tapos saka papaahunin ang mahaba. 190 kilometers hanggang dito. Malapit na yung 7-Eleven, makapagpahinga na rin tayo sa wakas. Kailangan makabuelo. Mahaba-habang akyatan to. Yun, nakarating din sa Shell 7-Eleven. Makapagpahinga na tayo. Pero kain muna rin tayo. Kain, tulog, tapos pahinga. Ay, pahinga pa, pares lang yun. Kain, tulog, tapos akyat. Sana may upuan dito. Ayun, meron. Siopaw na naman tayo. Bali okay lang, nagkanin naman tayo kanina eh. Tsaka marami na mga kainan sa taas. So balik siopaw tayo. Paper bag pa. Hindi na. Bago mo ito na. Jangan nagtapos rin. Ano kung may magkali, pinangitas ko. Pwede na nakabisuan na nabigyan din. Okay, time check, 9:09. Sarap ng pahinga ko ron, nakaidlip pa ako. Tagal. Isang oras yata, isang oras ba kalating oras? Sa alas 9 na, 9:09. Siguro mga 4-5 oras tayo ng ahon.
Cannon Road. Dalawa yung daan papuntang paakyat ng Baguio. Dito sa kaliwa, Marcos Highway. Dito tayo sa Cannon Road. Kung di ako nagkakamali, mas mahaba ng 10 kilometers pag ng Marcos Highway ka. Para sa akin, mas madali ang Cannon Road. Kasi ang Marcos Highway, ang haba na walang recovery. Daming tambay. Ang mahirap kasi rin sa Marcos Highway, dire-diretsong akyat siya. Tsaka yun nga, mas mahaba na 10 kilometers. Dito sa Cannon Road, ano to, may mga rolling hills pa rito. Ang pinakamahirap na part lang dito yung after ng Lion's Head. 7 kilometers sa dire-diretsong ahon. Ay, na-arko muna ng Benguet. Welcome to Benguet, 920. Tapos yan, lusong muna yan eh. Selfie muna tayo syempre. Yan, gusto ko sa Cannon, may mga lusong-lusong pa eh. Hindi ka dire-diretso yung ahon eh. Yun, Kampuan. Ang pinakamahirap dito, ang mga mahirap dito yung ano, Camp 7 tsaka 8. Super yun, solid. After ng Lion's Head. Gapang-gapang lang tayo. Last 26 kilometers eh, puro ahon. Marami ahon. Tsaka bukod sa gapang, pasyal na tayo dito syempre. Kailangan natin mag sightseeing, picture taking, drone. Dahil maraming magandang view dito sa Cannon Road. Ayun, no? Ang dami natin bundok na tatawirin, aakyatin. Easy lang.
pasyal sa Cannon Road. Ayan na ang traffic. Drone shot. Sarap mag-Keno, sarap mag-Baguio. .959, eksaktong 200 kilometers to Benguet. Barangay Twin Peaks, Tuwa Benguet. Medyo banayad pa rito. Relax lang. Pero naspag na rin talaga ako. Mga 200 doon na tayo eh.
nabitin pa. Konti na lang. Lutik na yan. Hirapan ako sa part na yun. Rough road, sabitin pa ako sa elf. Tagalan na ito, hindi pa matapos. At makita to ni Secretary Vince. Nagapang lang tayo. Ito yung mga kilometrong matagal gumalaw eh. 204 kilometers. Ang tagal niya bago mag 205. Laspag na ako. Nabot pa tayong tanghali ng 35. Camp 3 na. Isa-isa lang. Uy. Hop, picture tayo dito. May nakiki-hitchhike. Hello. Hingal na si Ian Hao. Tatagalan tayo nito, sigurado. Pero okay lang, pasyal-pasyal naman tayo eh. Pahinga muna tayo, pahangin muna. Let's bag si Ian Hao. Ay. Mahaba-haba pa ito, nasa 26 kilometers pa hanggang sa Victory Liner. Haba yung 26 kilometers na yan. Para akong umakit ng Malikunon ah. Buti ka na, bakit gano'n? Pag titignan mo parang di na magano'ng kataas. Pag ginawa mo, hingalaw. Tukod. Ay, salamat, recovery. Grabe. Nanibago ako dito sa Cannon Road ah. Ang dami ko ng pahinga dito pa lang. Dati konti pa lang pahinga ko dito eh. Ngayon dumami na. Ay, Lusong. Pagod. Medyo sisir ko ng konti ah. Dapat pala yung MTB din nila ko mas malaki gearing. Kapos ang gearing nito eh. Pagka matindi yung ahon, hirap, laglag to ka ako.
Walang kainan, gusto ko na kumain. 11:22 na eh. Pwede na mag lunch para baka ano na energy. Gutom na ako. Drone time. Puti, kinabot na ako ng ano, tanghaling tapat. Kailangan ko ng mananghalian ulit, makapagpahinga ulit. Kailangan ko magpahinga, makabuelo ulit. Init. Pahinga muna tayo rito. Meron masasandalang puno. Kanina doon may mga lilim, kaya lang diretso bangin. Mahirap na. Paubos na rin tubig ko. Kailangan ko na ng ano,
Drone time. Come for, yes. Apat na lang. Puti kiyari tayo dyan, walang tindahan. Gusto na mag-lunch. Drone time. Wala pa rin mga kainan. Naribar tayong tubig. Kahit bigyan man lang ng tubig sana. Ay, dito kayo mineral. May kainan dito malapit. Ito na. Pasay lang niya, boss. Tayo ka. Ay, salamat. Nakakatalag ako kainan. Kain. .1 kilometers na lang hanggang Lion's Edge. Baka hanggang doon na lang muna papadyakin ko.
Tapos pinagbabawal na teknik na hanggang sa sakayan ng bus. Yes, pag na ako, hindi na kaya. Yun, 12:52. Naka-lunch na, nakapagpahinga na rin. Nakapagbawas na rin sa mahal loob. Medyo gumana pa karamdam natin. 9.1 kilometers. Dalawat kalating oras. Gapang eh. Tapos pinagbabawal na teknik na, malalayong set. Pagod na ako ah. May bago. Sakit sa balat, manginit. Sakit sa balat ng init ng araw. Ramdam ko sa likod ko. Drone time. What a view! Drone time.
Pre, hirapan ako ngayon. .5 kilometers na lang, Lion's Head. Lapit na matapos paghihirap natin. Na po sila. Laspag na ako kanina eh. Ramdam namin. Kita ko, si Master Ian yun ah. Natuwa kami. Akala namin ano mo pa titirahin to. Next week pa. Nagulat kami, nakita ka na namin. Taga saan kayo? Cavite pa po. Cavite. May time na. Hindi ka nakapag. Hindi tayo sa lilim. Siligin na lang po, sorry. No problem. Cellphone na nga lang, kunin mo na nga ng cellphone. Tira ka talaga. Ikaw mas nakabisado to eh. Oh, halika na! Yay, master! Yes. Ayun, Dondon Beach. Yes sir. Hello po! Ingat kayo sa mga camping nyo. Ingat po, Okay po. Master Lodi. Ingat din sa pagbabike Master ah. Thank you, thank you. Nice to see you back. Pag may mga ganitong ahon, no? Hindi ko ba kompleto. Bago matapos, napapatukod ako. Ayun lang, yung kakapiranggot na lang. Natukod pa. Yo, Camp 6. Konting lusong tapos may isang matinding ahon to. Tayo sa pagpasok ng Camp 6. Ang ahon eh. Magpa-jibar muna tayo. Camp 6 Bridge, ahon.
Konting-konti na lang pala yung SED. At ako'y laspag na talaga.
na malapit na tayo sa Lion's Head. Isang matinding bigay na to. Dire-diretso. Isang kilometro na lang. Isang kilometro na lang. Eksaktong isang kilometro na lang galing dito. Pwede ko na lakarin to para matapos na. Actually dyan na yun eh. Isang malupitang siko lang. Mamaya kita na yung ulo na leon dyan. Isang kilometro na pero biginin pa natin. Bile! Ayun na. Isang kilometro na lang pinahinga pa. Sakyan, 3 PM. Ano tayo? Tapos IT. Ano ba bawal na teknik? Let's go. It's the moment of truth. It's the power of truth. Lion's Head, kita ko na yung ulo. Konti-konti na lang. Ayan na siya oh. Kita niyo yung dilaw na yan. Yeah. Mga 500 meters. Isang siko na lang yan. Ando na tayo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord.
na yung final Seiko. Pagliko natin dyan, lion set na yan. Lion set na. Yun na yun.
lang. Kayo, ano, iihi pa ba kayo? Ay, sorry. Okay na, dyan na nagtatapos yung ride natin. Hanap na tayo ng jeep na masasakyan. Meron yan dyan. Pag hindi, mapipilan tayo pamadyak. Speechless ako, wala akong masabi. Thank you Lord, yun lang. I'm back. Abangan tayo ng jeep na masasakyan dito. Sana meron, dapat nakakatulis eh. Baka taxi, pwede rin taxi kanina eh. Yun, dito tayo binaba ni ano. Mag-taxi na lang kaya ako. Paano? Hindi, malapit lang. Biking na lang natin, mapunta ang ano, terminal. SM. Lamig.
Sarap, hello Baguio. Nahalas pa na talaga ako kahit dito sa taas. Ano? Hindi na masipa ng maayos. Dito na lang 2.1 kilometers na papunta ang SM Baguio. Andun sa baba ng bus terminal. Sana di tayo mahirapan. Dito tayo sa Burnham Park. Ayun, SM Baguio. Tapat nung Cordillera, College. Sa likod niyan. Yan, ang pinunta natin dito sa Baguio. Ang puntahan ng terminal ng bus para sumakay pa uwi. Ito ay yung SM. Ito ang sakayan ng bus.